liliko ka ng ganun, tas liliko ka ng ganun. Ang layo sa school na to. Tas isang kuryente ng poste. In one poste, turn right! Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today we are heading home. We are from Rosales, Pangasinan. SM Rosales. And papunta pa kami ng Urdaneta kasi bibili pa kami ng vitamins ng mga aso. So the agenda after SM Rosales is to go to Binalonan. Pauwi. Dadaan kami ng Binalonan. We will go to we will go to Binalonan yun. Urda nga yung bibili pa tayo ng gamot. Vitamins pala. Kaya kami pumunta ng Binalonan guys is to buy halaman, mga plants, ganyan. Kasi doon, yung work ko kasi may garden sila. Nagbebenta sila ng mga halaman, ng mga succulents, ganyan. So, yun. Dahil may tubig na sa bahay! Naamoy ko yung saging. Makakabili na ako ng mga halaman na pwedeng parang yun, yung mga ano bang tawag nyo doon, Ma'am Jonah? Sa mga ganong halaman? Indoor? No, ornament plants. Ayan. So, abangan mamaya. Malayo-layo pa po mga kapatid. Kasi, nagtalong kami guys dun sa matanda. Pagliko mo ng ganon, tas liliko ka ng ganon, andun sa kaliwan. Wala. Lawak na to hindi na to Binalonan. Hindi na kasi iglesia Ayun yung iglesia. Oo, yan na yung iglesia. Balik daw, nasa kaliwa. Kasi liliko ka ng ganon, tas liliko ka pa daw ng gano. Ay, naku ate yun sa Sanla, ang Pulido Farm Garden. Liliko ka ng ganon, tas liliko ka ng ganon. Baka yun. Feeling ko yun. Yan. Saan? Pero ang sabi nga niya, kasi liliko ka nga kasi. Lilis Garden naman yata. Lilis Garden niya. Baka Lilis Garden yung sinasabi ni Lola. Hindi, feeling ko hindi ito. Auntie, dito po yung bahay nila Ma'am Yunes. Pulido nung dalaga. Yunes. Opo. Pero ngayon, Ano yung aso? Mayor. Diyos ko, yung aso. Thank you, Lola! Ate bakit? Welcome, Kanana. Yung nakasalubong naman namin dati sa Antong, good morning, Lola! Sabi ko nga, sige. Babas kami Lola. Hindi, good morning, Lola. Sabi ko. Panakawat. Ay, siguro naiintindihan niyo, dadaan kami, Lola. Babas kami pa. Sige. Ang layo Right, sa school na to. Tas isang kuryente ng poste. In one poste, turn right! Limansangan daw nga kasi. Hindi man sa Limansangan na to. Baka doon, papasok. Yan yung tanongin natin. Ay, tatanong. Ito na naman po tayo magtatanong. Yung bing matay tayo. Ading, mabali ng damag. Saan yung Pulido Garden? Naglablak ako dito. Oo. Pulido? Sige, salamat. Diyan. Tama si Ina. Nya, buti pa yung bata. Ginudge nyo na naman siya na hindi niya alam. Buti pa si Inang alam niya. Winala tayo ng mga pinagtanungan nating naghahalo-halo. Feeling ko dito. Yan o. Kasi di ba dati Yan o. Feeling Ano ko may yan. halaman? Yan na. Pulido. Yan na nga. Yan flower garden. Pero lilis. Lili. Lilis nga talaga sa... Kani flower garden. Kasi Lilis. kaano daw niya. Di ba ano yan? Usog ka pa nga. Baka may pulido pa dyan. Kasi nagsabi na ako kay Ate Yunes. Ito po yung bahay ni Yunis. Ito, di ba ito yung binibilhan nyo de? Oo, dito. Yan. Doon pa. Kasi nga pulido yung sinasabi niya. Di naman niya sinabing Lilis Garden. Finally, andito na po kami. Sabi ko sa inyo maganda yung mga tanim nili. Ayan. Ay, gusto ko yan. Guys, ito po yung kanilang garden. Yay! Ang ganda. Pero wala kaming pera. Tsaka peppermint.
Peppermint. Peppermint? Ay, gano'n. Root! Wala, lagmayat ni. Ante, tignan mo anong mati kakasto yung ay. 220? Ay, apay niya data kasta. Apay da sabong na ngay nga kaktus. Oh. Nagmayat. Ala, nagluwang. Super luwang, bes. Ano bang bibilhin mo, Jonah? Na? Indoor plants? Meron ako doon. Uy, ang ganda. Oh, wala nagado. May thorn? Hansa mga kanyada ditan? Sa kanila din ba dito? Pag naman connected na. Alagisan ni. Hindi pa din nakakatusok, bawal. Ate, magkano tikastoy? Tigta 30 daw. Ito na. Di ba kukuha naman din si mama mo? Ikaw na pumita. Para nadagdag din sa... Ay, money plant. Ito po magkano? Para di money plant eh. Hindi, men. Di nga mint ate. Mint ba ita? 40 ka nung. Ay, oh. Ano nung mga ata? Dito kami guys sa Puzorobio. Bibili tong tao na to na. Bibili ng pigar-pigar kasi pauwi na siya bukas. Di pa siya kumakain ng pigar-pigar. Yan, pinapaaraanan niya. Pagbili ng pigar-pigar. Ito na pala yung mga nabili namin guys sa sa garden. Ito siya, 120 pesos lang to. Itong buong ito. And then, itong mga cactus na to, ayan, tigta 30 pesos lang yan. Ayan, 30. Diba? Ang cute. Mga succulents. And then, dito may binili kami na lavender. Ayan, isa lang siya dyan. Ayan, itong mga to, yung mga old na mga tanim namin yan. Ayan. Yan, lavender. Pang taboy daw ng lamok. Sabi ni Madam Jo na. Tapos dito, ito, zinnias. Ay, ang ganda ng yellow. Nilipat ko pa to sa mga paso. Tapos ito, hindi ko na alam yung pangalan nito eh. Manayan? Ano? Parang ganun. Pero para siyang, tawag kasi namin dara-dara kasi parang dugo. Then we got roses here. Etong mga to, 1, 2, at saka 3. 3 for 100. Pero ito, yung yellow, 40 pesos siya. So, murang-mura siya. Grabe. Bumili kami guys ng humidifier. Ayun. Yung sa SM Advantage card lang. 799.75 yung isa nito. Tapos bumili na rin kami ng grapefruit and verbena. Ayan. Essential oil. Pero ito sa department store na siya. Ito, sa may parang lang siya. Sa mga parang sa daan lang sa SM. Yan. Bongga. So that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching our vlog. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.